Hello, against the light ako. Pogs, against the light, ang dilim. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Hello, against the light nga. Oh, binibini. Just touch my body. Oo nga, against the light. Uy, Pogs, against the light tayo, Pogs. Pati ang dilim. Di ko kalain na malapit na lumapat ang mga laki natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Di naman kinain. Ang dami ka palang playlist dito. Sa mantikitan, pagkaan natin ang kapitan. Ang iyong pababakit ang data. O ba't biglan na lang tumakbo? Ay? Lumayo sa'yo lang ako ba kayo? Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibini. Just touch my body. Oh, binibini. Just touch my body. Dagdag pa dyan ang hindi niya, protein ng kapal niya. Sure na finish ka, finish ka. Wala, ang dilim natin, Pogs. Ma'am Betty, mega love shoutout po dyan sa'yo. Against the light, mamang ano ko. Ang ilaw ko kaya tawag dito. Oo, sobrang liwanag pa sa labas. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Betty Channel. Welcome sa aking live streaming. Maayong hapon, ayan. Maayong hapon naman dyan sa'yo, ma'am. Welcome po sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Betty Channel? Okay lang yan. Sobrang liwanag pa kasi sa labas, kaya against the light ako. Sobrang dilim namin dito. And ayoko pa mag-ilaw sa amin. Liwanag talaga sa labas. Oo nga po, ma'am. Oo, mainit pa kasi. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Welcome po sa aking live streaming, Ma'am Betty Channel. Ikaw lang, ma'am, ang dahil ikaw yung first honor, ma'am. Bigyan kita, ma'am, ng isa kong Bigyan kita, ma'am, ng aking kaisa-isang ninja, ayan. Okay lang po, host, laban pa rin. Dito maulan po, host. Kakaupo ko pa lang ang galing. Para daw po, araw
Bakit maulan dyan, ma'am? May premiere po pala ako host mamaya. Ayan. Sige, ma'am. Hanapin ko. Hindi kita kilala kumpara kasi ikaw lang baby at wala rin nag-iba. Pag tumawag ka, nagkakapunan na parang sumedis na iniwan sa labas ka ba? Kung ako na nga ang pabibig, Hanapin ko, ma'am. Hanapin ko. pwede mo pa ko galipin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Mga lugar o pasyalan na sarap balik-balikan. Kaso ngayon, ma'am, ECQ, August 7, 9 p.m. The way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her living the Miss Universe. And if Ngayon pala to, ma'am. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her living the Miss Universe. And if T7, ma'am. T7. Ayan. Taligsik host lang ang ulan. it gives me chills, it makes me blush, it T7, ma'am. Ayan. universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Sobrang liwanag talaga sa labas namin. Kaya madilim pa tayo. Every Saturday may premiere, marathon kasi kami host. Sige po, ma'am. Sana ko lang napaupo. Reklamo ka na reklamo. Kaya naghanap ako ng sagot. Pagka-uwi ko, Konti pa lang tayo. galing ang bisig mo. Wala pang tao tayo. Oo. Maya patamsakan natin. Ano naman pala ito ng mga Amerikanong sundalo sa Pilipinas? Pagkatapos na digmaan. Baka kaya hanggang ngayon, kira pa rin. Huwag mo sanang iisipin na pagod na ko. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Oo. Ano bang merienda natin dyan? Dapat sana nag-ano na lang ako, nagtawag dito. Nag-StreamYard na lang ako para naman may kausap ako dito. Busy pa sila. Oo nga. Nagsisipag-uwian pa lang yung mga yon, mga ganitong oras. Tingluto na kasi paghapon. Oo nga. Nagluluto na. Banana host. Ayan. Hindi pa kita pipilitin. Tuloy-tuloy ko lang tanggap. Tamsak. Magtamsak na ako, ma'am. Ayan. Tamsdak. Dati ayaw ko Ayun. gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad. Sunod agad kasi yung kapalit kikis mo sa bayhat. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumibang magsipilyo kasi baka amuhin mo. Tinigil ko lahat pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko ikaw na. Ay. Hindi pala ako nakaano. Ang babangong matapang, kagaya ko rin sa lahat. Handa kang ipaglaban. Ako nagawa yan ang daming nabago sa'kin na hindi ko naman. Okay lang po, hindi ko pa rin maayos yung sabi ko sa'yo. Ma'am Betty, ayusin natin ngayon, ma'am. Tawag dito. Pasensya ka na, ma'am. Oy, nataon kasi, ma'am, na meron kaming patay. Yung first cousin ko, ma'am, is namatay. Walang naglalamay na iba, kaya bilang ma'am, nakikilamay na lang kami doon ng 3 days. Kaya kahapon inilibing siya. Ayan, hindi nga ako nakasabay sa sa libing. At least tawag dito. Pinasubukan ko kay Ma'am Chris. Ayaw mag-send ng number code kasi host. Iisipin na pagod na. Bakit, ma'am? Bakit? Sigurado pero sa'yo ano ba ko gusto ko lang kasi nakasigurado matagal na panahon na kitang matanungin. Napagkasapat mo bakit di ba sagutin? Sabihin mo ano pa ba dapat kong gawin? Bukod sa
Saan na ba yan? Pero huwag magdala kasi hindi ako titigil kung di ka Saan ba yan? Saan ba yan? Saan na yan? Saan na yan? Hindi pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang itong gagawin na araw-araw kitang dapat mahalin. Huwag mo sanang iisipin Bakit ma'am ayaw? at na Wala, nawawala. Saan na ba yan? kurado, pero sa'yo ano ba? Saan na ba yan? Hala, napakalayo na pala ng chat mo ma'am. Ang dami. Ang dami kasi. Hello naman dyan kay Bebe Sane. Nandito sa akin ngayon. Mega love shoutout na dyan kay Bebe Sane. Welcome naman sa aking live streaming. Naman ako ingay. Opo. Ayan, kunin mo yung tablet mo. Bilis. Ma'am, ano mo nga ako ma'am? I-chat mo nga ako ma'am. Sige na, isa lang ma'am. Oo. I-chat mo nga ako ma'am. Sige na. Hello, Kratz Gameplay. Mega love shoutout na yan kay Kratz Gameplay. Hello everyone, especially at host. Good day po. Good afternoon naman dyan sa iyo, Kratz Gameplay. Kumusta naman tayo dyan, Kratz Gameplay? Welcome din sa aking live streaming. Eto na, ano ya? Dito ka sa may tabi ko, bilis. Dito lang sa may tabi ko. Dito. Ma'am, ako si May. Magandang hapon din dyan sa iyo. Ma'am, ako si May. Welcome din po sa aking live streaming. Okay naman po host, sana kayo din. Ayan. Okay naman po, okay naman. Ma'am, ako si May, also known as si Ma'am Buhay. Magandang buhay. O, di ba? Magandang araw naman dyan kay ako si May. Welcome back ma'am, ako si May sa aking live streaming. Mega shoutout. Ma'am, sige na ma'am, i-chat mo ako ma'am, isa lang para umangat ma'am yung chat mo. Sige na. Kasi sobrang haba na ma'am, sobrang nalampasan na. Hindi ko mahanap yung chat mo ma'am. Sobrang dami kasing yung tawag dito. Ang dami kasing nagpi-PM or about sa mga account nila. Hindi ko naasikaso lahat. Ayan. Mega shoutout ako si May. Ayan. Kratz Gameplay. Ilan ka na ba, Kratz Gameplay? Nonoy, dito na Nonoy sa may ko. Sige na. Dito ka na ako po. Nonoy. Dito upo sa may katabi ko. Dito lang. 69 pa rin. Bakit? Tapos naharang. Grabe naman yun, oy. Ma'am, ako si May. Maraming salamat naman dyan sa iyo. Ma'am, ako si May sa iyong mga paharang dyan. Hanapin ko nga, Kratz Gameplay. $69 pa din talaga. Uy, nag-100 na to. Uy, kamis naman yung 100. Ma'am, ako si May. Maraming salamat naman dyan sa iyo, ma'am. Ako si May. Hala, bakit ako grabe host or di po ata maayos pagdikit nila kaya nalalagas agad? Oo nga, Kratz Gameplay. Hala, bakit ako grabe host or bakit ma'am, ano po yan? Hindi ko maintindihan ma'am. Wala naman akong sinabing grabe host. Hala, bakit ikaw grabe?
Sabi ko, grabe naman. At naglagas si Kratz Gameplay. Ma'am, sige na ma'am, tulungan mo na ako ma'am. Mag 75 si Kratz Gameplay. Baka naman. Oo nga. Magandang hapon naman dyan sa inyo guys. Ayan. Thank you naman dyan sa inyo. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ang dikitan nga kita para mag 70 na yan. Ang galing naman nito mag-chew. Pabuhat naman ako idol kasi ako gamer din pero frustrated gamer ako. Oha. Ayan, di kita sir. Ayan. 70 ka na sir. Ano po work nyo host? Ayan, sabi ni Sir Kratz Gameplay. Wala, nagtatambay muna ako. Ayan. Kauwi ko lang galing Pilipinas. Ay galing ibang universe, sir. Host, may new phone ako, USB ang cord. Help mo ko please connect sa B8 host. Or host, may new phone ako, USB ang cord. Help mo ko please connect sa B8. Ano yun ma'am? Ma'am, B8 sound card naman kasi ma'am is ano lang naman yun eh. Yung Live 1, Live 2, accompanying device, yung nasa likod niya, B8 sound card ma'am, pinag-uusapan natin ha, B8 sound card. Ayan, ang B8 sound card is Live 1, Live 2, and then accompanying device, charging, or may mga B8 sound card guys na bago ngayon is, ang nauuna is charging, Live 1, Live 2, accompanying device, and then earphone, headset, then sunod is condenser microphone, and then yung dynamic microphone na tinatawag. Kapag gusto mo mag-live, ilagay mo lang sa Live 1 or Live 2 ang iyong phone. Tapos i-connect mo sa headset ng iyong phone. Tapos i-pull mo lang lahat ng yung treble, yung bass, yung record, yung music, yung monitor, i-pull mo lang 'yon. Ayan na, then you can start live streaming. Ganun lang po 'yun. Sana all may bagong phone. Oh, diba? Sana all may bagong phone siya, oy. I mean, hindi bilog ang cord. Paano hindi bilog ang cord, ma'am? Ganun naman po talaga, ma'am. Ang dulo niyan is yung bilog, yung pang headset talaga. And then ang dulo is yung pang USB. Ayan. Yung bilog ang cord, ma'am, ang bilog ang cord is, kunin ko nga yung isa, saglit, i-disconnect ko nga ito. Ang cord naman talaga is ganito, isang micro USB at saka isang pang headset cord. Ito, ganito naman talaga to, ma'am. Post or USB type. Paano USB type, ma'am? Ma'am, ang B8 sound card, ma'am, walang USB type. Ang B8 sound card is micro USB, yung pang cellphone. Alam mo yung mga Android phone, yung pang micro USB, at saka yung pang headset phone, ganito. Ganito magkabilaan na dulo niya. Tingnan mo tuloy yung ko. Ganito. Hindi puro USB lahat yung new phone ko. Ang lalaki niyan, ma'am, kung USB. Ang lalaki niyang saksakan mo, ma'am, USB diba? Universal bus, Universal serial bus, ang tinatawag mo, ma'am. Kapag ka USB type, ma'am, ang lalaki ng saksakan mo nun. Pwede pala makasaksak dyan ang ang mouse, ang keyboard. Diba? USB
Mega love shoutout po dyan sa inyong lahat guys. For wonderful people in the house. Magandang hapon dyan sa inyong lahat. Ma'am Betty Channel, thank you also for keeping me in your background. Ayan, Ma'am Betty. Sir Kratz. Gawin nating 70. Ayan, 70 ka na Sir Kratz. Basta Team Boyog, Gapauyog. Sana magka-click type. Ma'am, hindi ko talaga maintindihan, ma'am. Ay magka-click type natin. Ma'am, ako si May Bisaya ka rin, ma'am. I mean time, sana click time natin, host. Oo. Naguluhan na ako kay ma'am. Uy, saan ka na, Bebe Said? Saan na ang bebigyan? Bye-bye. Snow Mobile. Oo, Bisaya, Betty. Ayan. Sabi ni mama ko si May. DJ Rodsky, the best. Ma'am, anong phone mo, ma'am? Anong tawag dito? Pwede ko malaman, ma'am, kung ano ang model ng phone mo. I-search ko na lang dito, ma'am, kung anong klaseng USB type yan, ma'am. Kasi kapag ang phone mo is USB type, pwede mong malagyan pala yan ng pwede mo pala yan na malagyan ng mouse, ng keyboard, diba? Parang computer lang. Pareha, tamam, bisdak-dako, ayan. Oo nga. Buy mo na, host, para di ka maguluhan. Samsung S21. Oo nga, ma'am, ang gulo mo. Samsung S21. Akalain mo, Samsung S21 is, Basta Team Boyog, Gapauyog. Samsung Galaxy S21. Nice phone. Ganon ba yan, host? Wow. Tri-camera. O, diba? Sana all may tri-camera. Samsung. And then, how about the... Samsung S21 specification. Hanapin ko. Specification. Specs and features. Ayan. See the phones making every moment epic. Ayan. Mobile. Display 6.8 inch pala to. O 6.7 S21 plus 5G. Pag Ultra 5G is 6.8. Pag S21 plus 5G is 6.7. Pagka Galaxy S21 5G lang is 6.2 inch. Ang laki. Selfie camera, 10MP, ay 40MP. Oh. 5,000 milliampere. USB. The USB implement forum. Fast charger. Oh. May S Pen. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Naka-Gorilla Glass pala ito, ma'am. Wow, hindi nababasag. Test for submission in 1.5 meters of fresh water for 30 minutes. Not advised for beach or pool use only. For pool use only. Waterproof na rin pala.
Host Tora, ano da yan? 6 p.m. host out na ako. Start marathon po namin. Sige lang po ma'am. Host, paano po malalaman na may dito signal na sa isang lugar gamit ang phone? Hindi ko rin ma'am alam. Wala pa ako niyan ma'am. Oo. DJ Arcade Remix. Ma'am Buhay, pwedeng picturean mo ma'am sa akin? Kung anong klaseng USB ma'am, yung sinasabi mo, wag na pwede hiyabasahin. Ayan. OneDrive syncing on Galaxy device. Start in 5 GB of free cloud storage or upgrade a subscription for more storage. Application availability and experience may vary by region and device. S-Pin latency may vary by application. S-Pin sold separately. Oh. Sige, may after kusina host. Ayan. Hope all na lang po. Ayan. Uy sir, wag kang mawawala ng pag-asa sir. Habang may buhay, may pag-asa. Ganun po 'yon. O kahit mahulog sa dagat. Hindi ma'am, hindi siya advisable sa dagat. Ayan, hindi siya advisable sa dagat. Yung aking dati noon, meron akong waterproof, yung tawag dito. Yung Sony Xperia Z2, ayan. Nalaglag ko 'yun sa dagat. Almost mga 10 minutes kaming naghahanap. Ayan. Tapos, ayos pa naman siya. Try nyo po sa kanal, Ma'am Betty Charot. O, diba? Think positive lang. Oo nga. Bawal pa. Opo, ma'am. Bawal ang phone talaga sa dagat. Pero, subok kong garantisado kung pag-uusapan natin ang phone na gusto mong ilublob sa dagat is yung sa akin, hindi ako hindi ako nagpo-promote. Yung aking Xperia C2, ayan, nalaglag ko yun accidentally, by accident. Nalaglag ko yun sa dagat and almost 10 minutes kaming naghahanap. Lahat kami nagda-dive para lang mahanap yung aking phone. Sabi ko, don't worry about the phone. It is waterproof, kaya pwedeng hanapin. Kaya hinanap namin yun. Within mga 10 minutes na nakalublob yun sa ilalim ng dagat. Ayan, gumana pa naman siya. Inano ko lang naman yon, binanlawang ko, inilublob ko rin yun ng almost mga 10 minutes din sa sa pitchel ng tubig para lang matanggal yung tubig dagat. Ayan. Kanal talaga, bongga. Oo nga. Sana all. Ganda talaga pag ganyan na phone. Hindi naman, ma'am. Viral Video PH, tamsaksino ako. Si Harlem O. Hello naman dyan kay Viral Video PH, kay Harlem O. Nagbabalik natin na kaibigan guys, na kahit madaling araw nagla-live streaming. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Harlem O. Welcome din sa aking live streaming, also known as Viral Video PH. O, diba? Ang mayaman natin na kaibigan. Ganda talaga pag ganyan na phone. Hindi rin ma'am, it is because ito ang kagandahan ng phone, it's waterproof. Pero ang disadvantage nun ma'am is talagang mabigat sa bulsa. And then kapag halimbawa nasira, talagang manghihinayang ka na i-let go, di ba? Parang pag-ibig lang yan. Parang yung ex mo lang na ayaw mo pang i-let go. Oo nga, let go na yan. Oo nga. Kasi sobrang mahal. Nasira lang.
Tulad ng aking iPhone, pinukpok kagabi ng ng batang nandito sa likod ko, pinukpok, basag yung salamin niya. Screen protector lang naman ang basag, guys. Ayan. Okay lang yung i-let go. Magpapalit na lang ako ng screen protector. Aray, lublob nyo sa bigas. Oo nga, kapag guys, kapag nalublob sa tubig, ilagay nyo sa bigas. Halimbawa, kumuha kayo ng yung sealable na resealable na plastic, yung yung may ziplock. Ilagay nyo sa bigas, lagyan nyo yung bigas, lagyan nyo ng bigas, tapos ilagay nyo sa sa yung punyong na nababad sa tubig, ilagay nyo yun sa bigas, and then magdamag nyong magdamag nyong ilagay lang doon, huwag nyong pasisingawin. Oo nga, advice talaga yon, epektibo yon kasi parang yan, ang bigas kasi is nagsiserve na yung parang yung humidification niya. Siya yung nag-humidify ng isang buong plastic na yon. Tapos ibabalance niya yung humidity kasi sa loob ng plastic na yon. Kaya lahat ng tubig na nandoon sa loob ng plastic is parang ibabalance niya yon. Sisip-sipin niya yon. Parang gano'n. 70 subscriber. Sabi ko sa'yo, gagawin kitang 70 subscriber. Mag-StreamYard na lang ako. Akyat kayo, guys. Gusto nyo? Na lang ako. DJ Dance Remix. Na all naka-ebo. Ayan. Oo. Sino ba sa inyo nakapagpabaksin ako? Wala pa. Harlem, kumusta naman tayo dyan? Harlem, bakit ba from 5K back to 11K plus. Antok pa dahil sa mga tropa. Sana all. Ang dahil sa tropa. Nagla-live stream. Kahapon di ako nakapag-live streaming kasi kung kailan alas 5 na, nag-brown out pa. May kalab shoutout naman po dyan sa mga taga-Apec, Albay. Oo nga. Ayusin yung servisyo nyo. Oo nga. Hindi ako satisfied totally. Kaya wala akong live streaming kahapon. Di na po masama for today. Ayan. I-play mo nang i-play. Ilan na ba WH mo, Kratz gameplay? Pero based on my halimbawa computation, kung gusto may compute lang, watch hour mo is, alam ba? 3 views, 26, 25, 30. Is 12, 32.
Siguro mga 30 plus, 40 plus, mga ganon. Mga 30 plus. Ang WH mo. Kratz Gameplay. Na totally past time. Gusion Gameplay. Kaya ang iba, ang gagaling mag-gusion, di ba? Ang galing mo ba, sir, mag-gusion? Ako, minaster ko si Nana. I am number 6 local rank. Ayan, kay Nana. Isang araw kong isang araw kong nilaro talaga si boss. Ayun, ano yan, ano. Harlem, nag-live streaming kanina si Jonas Salundaca. Baka maya-maya mga alas 7:30 ay kung gusto mo mag-live stream, you can do also live streaming. Si Master John Q, may guys, patamsak naman ako guys, T1 hanggang T7. Sige na, maluoy. Yung mga nandito, patamsak naman ako. Yung mga natamsakan nyo na, huwag nyo lang tamsakan guys. Ayan. T1 hanggang T7. Si T7 si Ma'am Betty Betty Channel. Baka naman. And si Master J on Q is T6. Ayan. Meron siyang kasi mamayang alas 8 is tawag dito Harlem. Tayo na lang magbomba kay Master J on Q. Ayan. Nag-message yun sa akin na pa-support naman daw, sabi ni Master J on Q. Sabi ko, sige. Can I touch you? I can't believe that you are real. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survive. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. Tusok. Ma'am Atimon, di ka na ganun, Ma'am Atimon. Di ka nag-live stream kanina, Ma'am Atimon. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Stream 10 hours ago. Ay, meron. Hala, nagising ako, Ma'am, na mag-alas 9. 36 WH na lang po. 400 na ba? Naka 400 yan na. Kasi kung 3,600. Hala, hindi ako, Ma'am, nakapunta sa iyo, Ma'am. Nagising kasi ako, Ma'am, late na. Sorry na, Ma'am, Ate Mon. Sige na. 3,960. 40 na. Meron ko ng 40. Naunahan ka pa ni Joe Margel. Si Joe Margel is meron na siyang 55 WH ngayon, 55, naka 55 na siya. Tatlong music streaming ginawa ko. Ako yung kay Joe Margel, ayan. Yung bago ni Joe Margel na account. Okay lang naman, sir. Lagi naman kita binababa, sir. Ma'am, thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Atimon. Ha, Ma'am, thank you po. Kratz Gameplay, eto, kadikitan mo yan si Mama Atimon Vlog. Pagka alas 6 ng umaga, kung gising ka na niyan, hanggang alas 8 ng umaga, nagla-live streaming yan. Marami kang may i-ista din dyan kay Mama Atimon Vlog. Mga malalaking live streamer yan, guys. Oo nga. Mama Atimon, magandang hapon naman dyan sa iyo. Ay, magandang umaga ba? Or magandang tanghali dyan sa inyo? Welcome naman sa aking live streaming. Sana all may 4.87k na. Kahit wala ka, sir, okay lang. May totoong higanti daw.
in a lifetime. Made of memories. I believe in destiny. Every moment pretends to get in time. When I've got the future on my mind, know that you'll be the only one. Make me happy. Si boss kasi ma'am ate mo nagala pa sa pier kahit madali. World belongs to Kasi pag-aalas 2 na yon, naka-live streaming si Harlem O. Nagtamsak pa ako, tapos nagtambay pa ako. Tapos nakatulugan ko. Sana all na lang po ulit. Ayun, sabi ni Krats Gameplay. make this a new beginning of the night. Nakita ko yan, nagla-live streaming pa si, si Harlem O. Huwag ka mag-alala, Krats Gameplay. Tulungan kita sa iyong WH din pagkatapos natin kay Joe Margel. Sino pa ba? Si Sir Joel's Finest. Ay, hindi. Kumusta pala si Sir Joel's Finest? Monetize channel na ba si Sir Joel's Finest? Wala, hindi ko, oo nga pala. Naka-playlist pa sa akin si Sir Joel's Finest. Monetize channel na rin ata ito. Diba? Oo nga, hindi ko na nakita pala si Sir Joel's Finest. Naka-playlist yun sa akin. Ang hahaba, diba? Krats, play kita overnight ha. Keep going lang, Krats. Hindi naman hindi mo naman ma-overnight. Wala nga 3 hours pa to lahat. Harlem O. Wala atan 3 hours pa or 4 hours. Ayan. Damihan mo yung video mo, Krats. Kung ako sa'yo, Krats Gameplay, gusto mo ng kung meron ka bang internet, Krats Gameplay, meron ba kayong connection ng internet nyo sa bahay nyo? Turuan kita kung papaano. Krats, may playlist ka ba? Ayan. Kukunti lang naman yun, Harlem O. Check mo na lang, Harlem O. Mama Ate Mon Vlog, thank you also for keeping me in your background. Time check tayo guys, it's 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ayan. Konti lang naman tayo guys. DJ Z-Man Remix. DJ Z-Man. Yes po, Harlem O. Ayan. Turuan kita kung paano How could this be? You're not here with me. Never say goodbye. Someone tell me why. Did you have to go? Leave my world so cold. Every day I see that's myself. Sige boss, ulit-ulitin na lang boss. Ayan. Oo nga. Thank you po ng marami, Harlem. O, ayan. Krats Gameplay, meron ka bang meron ka bang tawag dito? Meron ka bang connection sa inyong bahay? Kasi mas maganda kasi kung may connection kayo sa bahay, it is more more comfortable sa sa paggagawa ng video, and para dumami yung video mo, and kapag may nagpi-play sa iyo is mas maganda, mas madami. Here na sir na malalakbay, magandang hapon naman diyan sa iyo. Sir na malalakbay, kumusta naman tayo diyan sir? Oo nga.
Magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. And welcome din sa aking live streaming. Si Sir Daman Lalakbay, guys. Highly recommended monetized channel also. Ayan. Welcome din sa aking live streaming, Sir Daman Lalakbay. Oo nga. Long time no see. Ma'am Aileen Mapili, yes po, upload ako ng maraming videos. Ayan. Sige. Ma'am Aileen Mapili, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Aileen Mapili. Highly recommended newly monetized channel also. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am? Now. Magandang hapon naman dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Welcome din po sa aking live streaming. Si Sir Master J on Q, isa sa mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupa na, diba? Magandang hapon din dyan sa iyo, Master J on Q. Welcome din po sa aking live streaming. T6, sir? Naka-break lang, sir. Sige. Kain ka dyan ng marami, sir. Sir Mateo Apostol. Sir, ilan na lang ba, sir? Hinahanap kita. Speaking of, nandito sa akin si Sir Joel's Finest. Magandang hapon din niya kay Sir Mateo Apostol, also known as Joel's Finest. Welcome naman, sir, sa aking live streaming. Okay lang po, sir. Thank you. Ikaw, sir. Kumusta ang tahi mo, sir? May tahi pa. Hindi ko pwede. Tatanggalin na sana. Kaso nung tinatry ko na, parang bubuka pa kasi. May laman kasing sinong may tahi, ayan. Yung aking paa na na aksidente, sir. Ayan, last Tuesday, ayan. Joel's Finest, mega love shoutout po. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Sir, kumusta naman po, sir, yung Tapos nagkaroon ng 6 na stitches, ayan. May may laman kasing napunit daw 'yon, sabi ng doktor. 'Yan ang term niya, may napunit na laman. And at the same time, pati yung skin niya, sa loob is yung laman, merong konting napunit. Kaya yung laman tinahi ng 3. Yung skin niya is tinahi din ng 3, ayan. Kaya hindi ako makalakad ng magti 3 days ata, ayan. Pero now it's totally okay na. Hello, Maylin Chusi Mapili. Di ba? Chusi Mapili. Sir Master John Q, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. 3742WH na po as of this moment, Sir Ora. Ayan. Wow, sana all. 258. Ayan, 258 na lang. Nakaano ka naman, sir, sa akin. Huwag ka mag-alala. Gawin nating 4, sir, na browser para mas mabilis-bilis. Tag-2. Uy, guys, pa-support naman ako, guys, kay Master J on Q. Sige na, patamsak naman, guys. Oo nga. And abangan nyo, guys, yung sale sa Shopee bukas. Ayan. Isi-sale na ni sir yung kanyang yung kanyang pangpapogi, diba? Yung pala yung sikreto ni sir. Oo nga. Matingnan nga. Oo nga. Makabili nga sa Shopee. Pwede bang bumili niyan, sir? Oo nga. Salamat po ng marami, Sir Oras. Support. Sir, always welcome po, sir. Always welcome. Ayan. Si Ma'am Atimon Vlog, si Sir Daman Lalakbay is keeping us also in their background. Thank you naman sa inyo, guys. Thank you. Ayan. Mabilis ang live streaming lang naman ako. Kasi baka naman mag-brown out gaya kahapon. Salamat po ng marami. Ayan. Yes, 8/8 sale bukas, host. Kaya panoorin natin po. Ayan. Oo nga, guys. Panoorin nyo, guys, yung mga bumabalak dyan na maging kasing pogi ni Sir Master John Q. Makabili nga. Magkano ba yan, sir? Makabili nga. Baka naman pumogi din ako. Sana all pumogi. Oo nga. P6. Ayan. Patamsak naman, guys. Patamsak. Patamsak Iwan Bakas po. Ayan. Patamsak naman, guys. Patamsak. Baka naman.
Di po kasi ako mag-LS ngayon. Day na ito, kaya 24 hours lang po. Lang ang pumapasok kanina, 2 p.m. Nag-check po kasi ako sa YT Studio. Ayan. Oo nga po, sir. Ilang T po, sir? T1 hanggang T7, guys. Ayan. Tamsak boss, sabi ni Joe Margel. Thank you naman dyan sa patamsak mo, Joe Margel. Ayan guys, si Joe Margel. Nag-music streaming yan every 9 o'clock in the morning hanggang 5 o'clock in the afternoon. Papin saglit post. Ayan, sige. Dan Master, sabi ni Sir Damanlalakbay. Sir Damanlalakbay, kailangan mo ba 1 hour? Damanlalakbay. Sayang din nun. 1 hour. Ayan. Patamsak naman guys, patamsak. T1 hanggang T7. Ayan. Donate. Donate agad. Donate kay... Dito na lang kay Sir Joel's Finest. Gusto mo? Para matapos na yung 280, ay 200, ilan ba yun? 270 plus. Tamsak ulit boss, sabi ni Joe Margel. Ayan. Naputol yung music streaming mo, at least naka na naman. At least naka 7 hours na naman yun. Bago naputol. Sige sir, ayun. Kay Sir Joel's Finest na lang. And si Sir Master John Q. Sir, tawag dito? O nga pala. Hindi ko pala nakita yung yung chat ni Sir. Ayun. Tapos ko na yung playlist ni Sir Master John Q. Damihan mo sir yung mo. Yung tawag dito, yung video mo sir. Para pag nagpi-playlist, mas malaki yung WH. Oo nga. Baka maunahan ka pa Sir Master John Q ni Joe Margel. Si Joe Margel guys, eto JD1, bisitahin nyo guys yung kanyang yung kanyang channel. Ang laki ng WH niyan. Diba? Biglang boom ang WH niyan ni Joe Margel. Una namin papagraduatein yung editing na ng next. Ayan. Sige, Master John Q. Alam mo ba, Sir Master John Q, kung meron ka din lang naman na time. Kayo guys, si Kratz Gameplay, makinig kayo. Ganito, turuan ko kayo kung paano nyo i-boost out yung WH. Gayahin nyo si Little Aura ko. Ayan. Si Little Aura ko na ginawa ko kay si Little Aura ko. Yung aking main channel guys, yung aking main channel, ganun yung ginawa ko. Yung aking main channel, si Little Aura ko, si Jonathan Ruiz, sino pa ba? Yung mga taga Taiwan, lahat yun minonetize channel namin. In just 2 months, ayan. Magano kayo guys, kung may mga connection din na lang naman kayo, iwanan niyo ang inyong mga phone or ang inyong mga laptop na nagla-live stream. Kasi habang marami kayong live streaming, mas marami kung magpapa-play din lang naman kayo. Mas marami kayong video. Mas madami. Ayan. And then kung pag na-monetize na, i-private nyo na lang yung inyong mga ni-live stream. Ganon. Kasi may tatambay at may tatambay dyan sa inyong mga bahay. Bebe, pao naman ako, bebe ng ilaw. Thank you, bebe. Tama, ayan. Ma'am Angel, ma'am, nagbabalik natin na kaibigan. Good evening, host from Wonder Girl, Ninya Marie. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Angel, ma'am. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming po. Ayan. From Wonder Girl, Ninya Marie. Ayan. Thank you naman po dyan sa iyo. And welcome din po sa aking live streaming. Dai Jonah, asang chicken cordon. Oo nga, iwanan nyo guys. Wag nyo ninyong palalampasin ng 12 hours at least mga 11 hours. Pwede na yon. 4 na tamsakan ko sir. Thank you. Bigay lang kay Sir Joel po. Thank you. Ayan. Ma'am Maylin. For donate kay Sir Joel's Finest. Ayan. Noted po, ayan. Damanlalakboy ambot asa nila gibutang, gibutang, ayan. Patamsak iwan bakas sa nakapin po, ayan. Kape tayo mga boss, kakarating lang. Nandito ka ba sa atin ma? Nandito ka sa, sa bahay niyo? Umuwi ka ba? Paano if may CPR ang LS, sir? Apektado po ba pag ni-replay ang LS po ninyo? Sir, Joel's Finest, wala namang problema ang CPR unless otherwise, yan. Ang CPR is just a copyright claim. Ayan.
Wag na wag yung i-delete yan guys ha. Kung copyright strike yan, inuulit ko, ang copyright strike at ang copyright claim, CPR lang, is walang problema ang CPR. Pero kapag copyright strike, yun doon ka magkakaproblema. Pero kapag copyright claim lang talaga, as in copyright claim lang, wala naman pong problema yan kapag review for monetization ng inyong bahay. Kaya wag na wag kayong magdi-delete guys, as much as possible. Ayan, na tinatawag. Thanks host, ayan. Jomar Gel, mega love shoutout naman dyan. Ma'am Angel, ma'am, thanks host. Ayan. Always welcome po ma'am. Mega love shoutout, Madam Maylene Mapile. Boss, kakauwi ko lang po. Sige. Paano malalaman copyright ka host kung na-upload mo na at ready sa Premiere? Kapag ka malalaman mo naman kapag ka na-upload mo na, pumunta ka doon sa inyong puntahan nyo guys yung inyong kunin ko nga yung aking account na hindi monetize. Punta ka doon sa manage videos nyo and then tawag dito. Punta ka sa manage videos and hanapin mo yung, di ba meron kang dashboard, content, playlist. Hanapin mo yung content. Tapos makikita nyo naman dyan sa channel content nyo yung kung ang visibility is naka-public at saka yung restriction niya. Makikita mo yung restriction. Tapos may date, may views, may comment. Ganon. Makikita mo dun kung ang restriction niya is none, okay lang yon, walang problema yon. Pero kung ang restriction niya is may sharing o kung kaya may ads, ano bang nakalagay dun, may copyright claim sa restriction, dun yung malalaman yan guys kung ang restriction is copyright claim or kung monetized channel kayo, kung may ad suitability kayong nakalagay dyan or may sharing kayong nakalagay dyan. Ganun po yun. Ano pa ba? Salamat Sir Ora sa information. Always welcome po sir. Always welcome. Ayan. Huwag na huwag kayong magdi-delete guys ha. Sa Google YT Studio, ayan, sabi ni Sir Damalalakbay. Oo nga, makikita mo din yan. Pasukli po sir, sabi ni Kratz Gameplay. Salamat Kratz. Ang sa amin host now lang nagka-CPR na lapit na money. Ayan. Ang sa amin host now lang nagka-CPR na lapit na money. Ayan. Ma'am, okay lang po ma'am kung copyright claim lang ma'am. Kasi kung napapansin nyo guys, almost everyday nagla-live streaming ako. Almost everyday may copyright, may CPR ako. It is because of my music background. It's totally fine. Wala naman pong problema yan. DJ. Lapag po kayo bahay, tamsakan ko, sabi ni Kratz Gameplay. Ayan. Baka naman guys, patamsak naman ako guys, sa mga nandito sa atin. Patamsak naman ako guys sa nakapin T1 hanggang T7 guys. Meron tayong namimigay ako ng WH. Namimigay ako ng WH guys sa mga gusto. Ayan. Ako din maraming CPR, tuloy ang laban. Oo nga. Oo nga. Good evening, Chad. Ayun, kumusta na? Ayun. Duen, kumusta naman tayo dyan? Wala pa sa akin na update, Duen, oy? Oo nga. Sobrang higpit daw talaga ang Taiwan ngayon. Paano kung dispute lang po choice sa CPR? Paano po ma-dispute ang CPR? Observe ko po kasi pag more than 5 hours, ala choice kundi dispute lang. Ayan. Sir, Sir Mateo Apostol, wag na wag ka magdi-dispute kung may music background ka. Never, wag na wag mong i-dispute yan kasi eto, explain ko sa inyo. Kapag ka nag-dispute ka ng hindi sa'yo talaga, kung original version mong music yan, pwede mong makipag-dispute ka, totally fine. Pero kung gumapit ka ng music background mo, tapos gusto mong makipag-dispute, alang-alang lang sa gusto mong matanggal yung CPR mo, never ever do it sir, kasi kapag ka nakipag-dispute sa inyo yung totoong may-ari ng music na yan or ng kung ano man ang pinagdi-dispute yung content nyo, ayan, baka mawalan kayo ng channel. Matagal ko nang pinaliwanag yan kasi nung nag-music streaming ako dati, may gumagamit ng aking maraming nagki-claim ng aking music. Okay lang naman 'yon. Pero wag na wag ninyong i-dispute ako. Sabi ko, wag na wag ninyong i-dispute ako kasi more or less kayo ang mawawala ng channel kasi kung makikipag-dispute ako, ayaw matanggal yan ang dispute sa akin. Makikipag-dispute na ako niyan. Ganon. Basta wag na wag kayo magdi-dispute, sir. Just leave it alone. Ayan. Okay lang naman na hindi yan
ang video mo is hindi talaga mamomonetize. Yung video lang na itself na yon. Hindi yung channel mo, sir. Yung video mo is mananatiling video but hindi yan lalagyan ng hindi yan lalagyan ng harang. It's okay. Wala namang problema yon. Wala pa din na update din. Ayan. Kratz Gameplay, guys. Patamsak ko. Balikan ko agad. Ayan. Sabi ni Kratz Gameplay. Guys, baka naman maluoy. Sir, na malalakbay. Sige na, habang nakabreak ka dyan, sir. Sige na, sir. Sige na. Mabait yan si sir. Sige na, sir. Si Kratz Gameplay, sige na. Baka naman. Angel, ma'am. Ayan. Ma'am Angel, tawag dito. Ilan na ba ang WH mo, ma'am? Mamomonetize ka na ba? Advance congratulations naman dyan sa'yo. On the way. Sir, thank you naman dyan sa'yo, sir, na malalakbay, ha? Time in my life when I open my eyes, there you are. And patamsak naman ako, guys. T1 hanggang T7. Sige na. Bahala kayo. Yes, sir. Si kung nga ang disputable choice. Talaga ako mapili. Kaya naisip 5 hours na lang pula. Oy, 5 hours na lang. Okay, guys, sige na, 5 hours na lang. Lahat tayo tag-iisang oras tayo, guys. Sige na, para kay Ma'am Angel, ma'am. Oo nga. Sige na, tag-iisang oras tayo, guys. 5 hours na lang ang kulang. And ma'am, i-apply mong i-apply mo, ma'am, Lunes na. Oo nga, i-apply mo, ma'am, sa Lunes kasi Sabado ngayon. Mag-a-update yan bukas. Pwede mo nang i-apply bukas pero kung ako sa iyo, ma'am, i-apply mo Lunes na para within this week na darating, mga Lunes, Martes, mga Miyerkules is ma-monetize ka. Pero kapag ka nag-apply ka ng Linggo, baka abutin pa yan ng Huwebes or Biyernes. Oo nga. Pansin ko lang kasi ako dati noon, marami kasi akong in-apply na monetization na Linggo. 500 host. 500 pala. Akala ko 5 hours. Okay. Bigyan kita, ma'am, ng playlist, Ma'am Angel, ma'am. Oo nga, bigyan kita ng isang kunin ko lang yung pangalan. Angel, ma'am. Para naman mamonetize ka na din, ma'am. 500 ang kulang. WH. Sir Jepson, mega love shoutout din po dyan, guys. Sir Jepson, nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan. Jepson ang pangalan. Mega love shoutout naman po dyan, guys. Sir Jepson, welcome din sa aking live streaming, Sir Jeff. Sir Jeff, kumusta naman tayo dyan? Ang liit pa ng WH ko, sabi ni Sir Master John. Mabilis lang naman, sir, i-boost up ang WH. Take my advice. Everyday mag silent live streaming ka. Silent live streaming mo lang. Ayan. Wonder Girl Nina Marie. Wonder Girl Nina Marie. Noted po, noted. Ayan. Ito, ma'am, ang i-play ko. Sige. Hindi yung Angel, ma'am. Ayos lang, Ludes. Ayan. Take my advice, guys. Kung lalo si Kratz Gameplay, kung ako sa inyo, kung halimbawa may internet lang naman kayo sa bahay ninyo at may extra gadget kayo, why don't you live stream, silent live streaming sa inyong mga just like gayahin nyo puntahan nyo guys si Sir Joel's Finest and si Joe Margel. Si Joe Margel kasi is ako yung gumawa kay Joe Margel dito sa akin ko mini music streaming si Joe Margel. And ayun, mas mabilis kasi ang pag-gain ng WH, mabuboost up mo agad yung WH niyan. Pablo Magdusa, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Pablo Magdusa. Tamsak Sir Ora, mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Pablo Magdusa. Welcome din po sa aking live streaming, sir. P3, dati rin tamsak, boss. Ayan. Yes, host, yun ang ginagawa ko. Oo nga, kung meron din lang naman kayo. Si mahal mo hindi ako, Sir Ora, tamsak po. Mega love shoutout nung po dyan kay mahal mo hindi ako. Huwag ka mag-alala, sir. Mahal ko ikaw, sir. Oo nga. Mega love shoutout naman po dyan kay mahal mo hindi ako. Welcome naman po sa aking live streaming. Pre, thank you also for keeping me in your background, pre. Ayan. T3, dati rin tamsak, boss. Ayan.
Thank you for that sweet tamsak. Mahal mo hindi ako. fall in love. Patamsak naman guys, T1 hanggang T7. Sige. Sige kayo, mag-premiere din kayo. Di ko rin yung patamsak ka noong. Oh, so strong. Love. Sama. Tambay po muna, ninja ko sa'yo host. Naka-silent kasi main ko. Ayan, sabi, mahal mo hindi ako. Ayan, sige. Thank you naman po dyan kay mahal mo hindi ako. Ano ba yung ano, baba mo dito yung live streaming mo, ano, mahal mo hindi ako. Patamsakan din natin. Oo nga. Meron tayong 5 tao dito. Di, patamsakan natin ng, ano, ng 4, 5. Ayan. Oo nga. We'll live forever. Shower me with your love. Tapos naharang sabi ni ako si May. Ma'am, ako si May. Mambuhay. Ariel Colares po ito, Sir. Si Sir Ariel Colares pala. Uy, patamsakan natin, uy, Sir Ariel. Kamusta naman tayo dyan, Sir Ariel Colares? It's been a while. Oo nga, si Sir Ariel. Uy, patamsakan na din natin, guys, Sir Ariel Colares. Baka naman. Naka-silent live streaming siya. Sir Ariel, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, sir. Thank you also for joining my live streaming, sir. I go to sleep. Pabomba naman ako, guys. Pabomba. Sige na, ito. Kay Ariel Colares. Baka naman. Star 4. Ayan. Silent LS po din may nag-play po ng 15 to 25 sa videos nyo. Garantisado, sir, or malaki ang WH na makukuha. Salamat sa nag-play ng ganon 29 times sa laptop. Ayan, sabi ni Sir Pablo Magdusa. Ayan. 1.5 na lang po, Sir Ora. Makakaraos na rin po, Sir Ora. Wow, sana all. Diba? Para kailan lang, nung nangisda sa akin si Sir Ariel Colares, almost 50 plus subscriber pa lang. Take a look at your house now. You're finally. Diba? Laki na. I'm happy for you, Sir. Premiere ko po, sabi ni Sir Jefferson. Ayan, sige. Ilagay kita kay T8. Ayan, Sir Jeff. Shower me with your love. Shower me with your love. Enjoy mag-swimming. Kailan ba to, sir? August 7, 8, 15. Ngayon pala to. Ayan. T8 guys, T8. Baka naman T8. T4, T6, T7. Tamsak boss, T1, 2, 3, 5. Dating tamsak boss, sabi ni Jomar Gel. Jomar Gel. 3WH. Donate na to. Donate kay Sir Joel's Finest. Ayan. Pagkatapos ni Sir Joel's Finest, tulungan natin si Sir Master John Q. Ayan. Huwag ka mag-alala, Sir Master John Q. Matapos lang, 200 na lang naman kay konting oras na lang, Sir. Ma'am Hana Patadon, mega love shoutout po dyan kay Ma'am Hana Patadon. Nagbabalik natin na kaibigan, guys. Ang isa sa magaganda natin na kaibigan, ayun, binigyan ko ng kanyang moderator function. Ma'am Hana Patadon, magandang hapon naman po dyan sa iyo. Welcome ma'am sa aking live streaming. Dan sa nakapin host, ayan. Ma'am Wonder Girl Nina Marie. Bigyan kita ma'am ng +1, ayan. T1 to T7, Dan Lud, sabi ni Sir Jepson. Noted po, Sir Jepson. 7WH, ayan. Salamat po, Mamaylin. Choosy mapili sa donation. Ito pa sir, si Jomar Gel, tawag dito. Yung 3 tinamsak niya, i-donate ko muna sa iyo, Sir Joel's Finest. Huwag ka mag-alala, mabilis lang naman yung Hindi kailangan ni Jomar Gel ng WH kasi, oo nga. Ako na bahala, i-donate ko na lang kay Sir Joel's Finest. I would love you to stay.
And isunod natin si huwag ka mag-alala sir, Master John Q, tulungan ko rin ikaw. And then sino pa ba yung yung ipini-play ko? Si Ma'am Lady Rose, malapit na rin yon. Si Pirapa Tamil, yeah, thanks sa talaga sa help mo noon, padami ako na isda. Ayan. Always welcome po ma'am, always welcome ka po dito. Anytime, welcome kayong lahat guys sa aking live streaming. T3 dati rin tamsak boss, ayan. Sige. Ma-donate mo muna to na tinamsak mo. Nakailang ka na ba? 2 araw naming silent live streaming. 2 araw namin is naka 53 WH si Joe Margel. Meron na siyang 53. Ilan na lang ba? Ano na lang? 3,947. Di ba? 3,947 na lang ang kulang ni Mark. 2 araw meron na siyang 53 WH. Ayan. Bukas mag-update na naman, plus mga 11 na naman yon. Araw-araw at least minimum of 10, makakuha kayo guys ng 10 WH araw-araw. Mas mabilis ang WH ninyo. Pero dati kami noon, nila Jonathan Ruiz, ang araw namin is 120 WH. Kaya mabilis naming na-monetize sila Jonathan Ruiz, sila Tono Bebs, sila Pobreng, ano ba yan? Ay si Dukhang Padjakero. Ayan. Sir Joe Margel sa donation. Ayan. Sino pa ang need ng WH? Sabi ni Sir Pablo Apostol. Ayan. Nasa harang pa po. Ayan. Huwag ka mag-alala Sir, Sir Joel's Finest. Push lang tayo. Nandito pa ba sa akin si Sir Master John Q? Mar, yung tinamsak mo, ako na ang nag-donate kay Joel's Finest. Matapos lang yung 200 plus ni Sir Joel's Finest. Ayan, yung 3 WH mo. Huwag ka mag-alala everyday, makakakuha tayo ng WH para sa'yo. And I am inviting everyone guys na, puntahan nyo guys si Joe Margel everyday. Eto nag-music streaming siya guys sa kanyang account. Eto si JD1 everyday from 9 AM to 5 PM. Ayan. Nandun kami ni Pri, nakatambay. Baka naman guys may pangtambay kayo dyan. Si Kratz Gameplay, asa na ba si Kratz Gameplay? Tapos si Sir Daman Lalakbay. Dinidikitan ni Sir Daman Lalakbay si Kratz Gameplay ata. O baka bumalik na to sa Sir Ariel Colares, wala akong jacket kay Ariel Colares. Mahal mo di ako. No probs po boss. Ayan. Angel Ma'am on the way po madam. Jonah girl, mega I love you. Marcy Angel girl, hindi yan si pwede pa boss. Ayan, sige Harlem, sige. Sir, acknowledge ko po and thanking po sa mga nag-play sa akin in Hong Kong, Singapore, Macau, Saudi Arabia, Philippines ng mga videos ko. Salamat po ng marami sa inyo. Alam nyo po kung sino kayo, diba? Thank you naman guys sa mga tumulong sa ating kaibigan, kay Sir Joel's Finest. Sa mga tumulong sa atin na mag-play. Sir Joel's Finest, pagkatapos pag na-monetize ka na, wag mong ipapaplay ha. Oo nga. Kung may mag-play man sa'yo, wag yung bara-barang nag-replay. Ang ibig kong sabihin ng bara-barang pag-play is i-play ka lang, wag nilang lalaroin yung harang mo, or wag ka maghahanap ng iisa o 2, 3, 4, 5, 6 na tao na paulit-ulit kang piniplay. Kasi kapag ka na-detect yan, sayang ng pinaghirapan natin. Ganon yun. Baka ma-click ad ka. Ano ba yan? Traffic. Ano ba yan? Ad click. Ayan. August 7, 9 p.m. Ano ba to? Harlem ako. Live in 2 hours. Ayan.
Patamsak naman ako guys, patamsak. Kay Harlem O. Schedule live streaming pala to. I'll make that move. And when I do, we like down to get the way I do. Harlem, meron ka sa akin na code, star 3. Kapag ka may schedule live streaming ka, star 3 lang ha. I-remind mo ako, para sa'yo na yun talaga. Ayan, star 3. Ayan, star 3. Asterisk 3. Ma'am Simply Ann, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simply Ann. Okay, nagbabalik natin na kaibigan. Ang maganda kong kaibigan nandito sa akin. Magandang hapon naman po dyan kay Ma'am Simply Ann Ventures. Highly recommended monetized channel also yan guys, si Ma'am Simply Ann. Magandang hapon naman dyan sa iyo Ma'am Simply Ann. Welcome din po sa aking live streaming. Salamat po Sir Or sa pagsilip Sir Silent LS ko po ay. Sir, always welcome naman. Uy, oo nga. Wait lang sir, kunin ko lang yung aking si Little Aura, itambay ko dyan sa'yo. Sir sa'yo, si Little Aura ko. Ma'am Simply Ann, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simply Ann Venture. SA ang kanyang code guys. Si Papa Yu nandito rin sa atin, mega love shoutout din po dyan kay Papa Yu, ang lalaking marupok, o diba? Mega love shoutout naman po dyan sa lalaking marupok. Welcome back naman sa aking live streaming sir. Papa Yu, o diba? Kumusta naman tayo dyan, Papa Yu? Payo. Kunin ko lang, sir, si Little Aura ko. Ayan. Ilagay ko kay Ariel Colares. Ayan. Ayan. Ilagay ko kay Sir Ariel Colares. Si Little Aura ko. Ang ganda naman ng Hello Kitty. Hello Kitty! Ayan. Tamsak. Ayan. Si Little Aura ko ang ilagay ko doon. Kay Sir Ariel Colares. Harlem, eto sa'yo. Ayan. Start 3. Papa Yu, Ma'am Simpulay, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Nagbabalik din natin na kaibigan. Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Simpulay or si Toto. O, diba? Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Toto. Welcome naman sa aking live streaming. Hello, Papa Hubert. Ang bait muna. Di ka na malandi. Ayan. Magandang hapon, Sir Aura. Ma'am, magandang gabi po dyan sa iyo. Okay naman po ako, ma'am. Okay naman. Medyo may tahi yung pa ako. Permission to leave, Sir Host. Mag-shower at mag-dinner then sleep na po. Salamat po sa support. Sir, Sir Joel's Finest. Thank you din po dyan sa iyo, sir. Ayan. Pahinga ka na dyan, sir. Pahinga ka na po. Ayan. Nasa kusina ako, maawa kayo. Sir Aldrin Gandesa nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Aldrin Gandesa. Sir, magandang gabi naman dyan sa'yo, sir. Welcome din sa aking live streaming. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niyan, guys. Sa balat ng Japan. Dan Pulpak, Madam Angel, ma'am. Pasukli na lang po. T.Y. Harang, ayan. Ma'am Angel, ma'am. Sige, nadikitan mo na si Joe Margel. Pamangkin ko yan, ma'am, si Joe Margel. Abangan nyo guys maya paano po nare-remove. Ayan, sabi ni Ma'am Grace B-Vlog. Ma'am Grace, paano po nare-remove? Love you all na. Magluluto ang papa. Ayan. Sige lang po dyan, Papa Yu. Sarapan mo yung pagluluto mo dyan. Oo nga. Dapat pala nag-StreamYard na lang para may kausap ako dito sa taas. Bukas mag-StreamYard na lang ako. Para kwentuhan na lang. Para maiba naman ang live streaming natin. Pang-update. Come with me and share with you. I'll help you see forever you. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. Ako si May Madam. Ayun. Sinigang na may puso ng saging. Papayo pahingi ulam. Sarap naman.
Paano po mag-silent live stream host? Sabi ni Kratz Gameplay. Ganito. Ganito. Turuan kita. Kasi, para maano na yan. Tamsak Sir Uragan, sabi ni Ma'am Hana Patadon. Ma'am Hana Patadon, thank you for that sweet tamsak, Ma'am Hana Patadon. Kumusta naman dyan si Sir Jumel? Ganito Sir, Kratz Gameplay, if you are an Android user, kung halimbawa Android user ka, mag-download ka ng, ano ba yun dina-download? Streamlab. Tama ba? Streamlab. Ay hindi, Camera Pi. Ayan, Camera Pi. Sabaw pa more, Papa you. Kapag ka Android user, mag-download ka ng Streamlab. Ayan, application. Pwede kayong mag-live streaming doon, guys. Iko-connect nyo lang yung YouTube channel ninyo doon sa sa Streamlab kasi wala pa kayong 1,000 subscriber. Tapos pwede kayong makapag-live using third-party application. Yung Camera Pi, pwede nyong ipang-live yon if you are an Android user. And if you are iOS user o Apple user, pwede kayong mag-download ng Streamlab. Ayan. I-connect nyo lang yon, tapos pwede nyo nang itutok lang yon. Gaya ng ginagawa ni Sir Ariel Colares, guys. Ni Ariel Colares. Tingnan nyo to. Star 4. Itinutok niya lang yung camera niya doon sa Hello Kitty na may mic. His streaming na tinatawag. Madam Simpulay, sorry kung di ako pumasok. Nag-i-invite po ako. Nagpapataas kasi ako ng rank. Beer na ako mag-classic. Ayan, sabi ni Joe Margel. Sir Ora, ano ba yan? Laro po tayo bukas mga 11:30 ng umaga. Mag-live po ako noon. Ayan, sige. Out na ako host, Ora, luto mode. Ayan, sige lang po, sige lang. Ayan. Iyon po yung ginamit ko pang live ng ML, sir. Ayan, sabi ni Ma'am Simpolay. Pero kung magla-live ka ng ML, Toto, mas maganda yung Omelette Arcade. Ayan. Kung gusto mo, mga game live streaming per game yon. Ayan. Omelette. Pero kung if you are using laptop or desktop, kung may laptop or desktop ka dyan, mas maganda yon kasi pwede mong i-direct yun na i-live kahit wala ka pang 1,000 subscriber. Pwede kayong mag-live directly. Ayan. Sali ako, sabi ni Joe Margel. Hilig ni Nonoy mag-cancer game yan si Toto Pre. Oo nga. Sali ako, wala ako pasok bukas. Oo nga pala no. Oo nga. Sige. Naglalag po ako sa Omelette Arcade, Sir Uron. Kaya camera pa po gamit pa. Ayan. Pwede pala yan. Si Sir Master J on Q. Baka may laptop ka dyan, sir. Ito si Sir Master J on Q. More on upload kasi si Sir. Ayan. Si Sir Master John Q. But kung gusto nyo guys makarami ng video, gayahin nyo ako, ay hindi pala ako. Kasi more on live streaming kasi ako. Wala akong upload. Ang ginawa, sino ba yan? Ang ginawa ni si Cab Writers na lang, si Ma'am Adel Sulet, ayan, si Ma'am Adel Sulet. Yung lahat ng kanyang silent live streaming is in-unlist niya na lang or private niya na lang, kaya hindi niyo na makikita yon. Pero ang totoo niyan, the truth of the matter is that we gain WH by through silent live streaming. Ayan. Ano ba? Saan ba ako titingin? Dito yung camera ko, dito ako titingin. Nahihilo ako. Oo, ganun po yun, guys. Agoy. Mga labs, patamsak iwan baka sa nakapin. Ayan. Oo nga naman, guys. Paano naman? Oy, hindi Tita Jonah sa Lundaga. Cancer kasi kakampi O yeah. Maya upload ako ng mga video natin, boss. Ayan. Same with me, LS ko. Naka-unlisted lang po. Ayan. Oo nga. I-unlist mo na lang kasi wala namang manonood na niyan. We know it naman na wala namang manonood. Gaya ko guys, wala namang manonood ng aking live streaming. So, more on live stream talaga ako almost every day. But I gain also revenue through live streaming, through sa mga views sa akin. Ayan, every day. So, ganun din naman. Meron akong views, meron din akong revenue na nakukuha at the same time.
And kaya nagla-live stream ako, wala akong upload. Ayan. At may daily vlog na ako ngayon po. Sana all. Mama Elma, mega love shoutout naman po dyan kay Mama Elma. Nagbabalik din natin na kaibigan si Mama Elma Tihada. Mama Elma, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Kailan ba to advance birthday gift from Jonas Salundaga? Oy, August 8. Oo nga, malapit na mag-birthday si Ma'am Simple Day. T8. Ay, T9 na pala tayo, T9. Kailan ba to? August 8, 8 p.m. Ayan. DJ Seabat Remix. DJ Seabat Remix. T9 na yan. T9 guys, T9. Baka naman. And start 3. Harlem, start 3 ka, Harlem. Ikaw na lang mag-start 3. Sige na, asterisk 3. Ayan. Matamsak po sa premiere ko, sabi ni Ma'am Elma Tiada. Noted po, ma'am. Ayan, ilagay natin kay T10. Copy and paste. Ilagay ko, ma'am, kay T10. Ay. Kailan ba ito, ma'am? Vegetarian? August 7, 8:15. Ngayon pala ito. T10, ayan. T10 guys. T1 hanggang T10, baka naman. Yung mga nangangailangan guys ng WH, T1 hanggang T10, 10 WH 10. Thanks host, tugas muna ako ng plato. Sige lang po ma'am, sige lang po. Ay, ako na bahala magpatamsak. T1 hanggang T10 guys. Yung mga nangangailangan dyan talaga ng WH. Pre, thank you naman dyan sa iyo, Pre. Ayan, sa pagbaba ng mga ano ba yun? Bakit TT8? Oh, tingnan ko si T8. Bakit TT8 ang nilalagay ni Nightbot? Oh, T8 pala. Delete isang T. Ayan. T8. Ayan. Para kay Sir Jefferson. Ayan. Patamsak naman guys, patamsak. Sige na. Ang sarap naman ito. Oy, vegetarian fried rice, may own version. Oy, ang mga Chinese, mga may hilig sa ganyan. Meron silang corn, meron silang carrots, meron na meron na mais, meron na peanut, ayan. Meron green peas, tapos lalagyan nila ng egg. Okay na. Mega love shoutout Madam Grace V Vlog. Ma'am Grace, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace. Tamsak Dan T80 T9 Tamsak Dan T80 10 dating Tamsak +1. Ma'am Grace, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace V Vlog. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan si Ma'am Grace. Hello naman po dyan sa Ma'am Grace. Welcome back naman sa aking live stream ni Ma'am Grace. Sir, tamsak harang Dan. Ayun. Thank you for that sweet tamsak, ma'am. And mga paharang mo dyan.
Papa Yu, Mama Elma, Yahoo, sabi ni Papa Yu. Ma'am Grace, paano ba tatanggalin yung content mo, ma'am? Na tatanggalin mo talaga, ma'am, yung account ng anak mo doon sa tatanggalin mo yung account ng anak mo doon sa YouTube mo, ma'am. Kasi ma'am, base sa restriction on live streaming, your channel live streaming ability will be automatically turned off for any of the following reason. Kapag ang channel mo is may community guideline strike, or if your live stream or archive live stream is blocked globally, or your live stream or archive live stream gets copyright takedown, your live stream matches another copyrighted live broadcast, you breach your daily limit for creating live stream. You can try again in 24 hours. In addition, for the channel that have a significant number of videos with feature disabled live streaming functionality, kapag ka made for kids restriction, if your channel or live stream audience is set as made for kids, some features will be turned off or restricted. Ayan. Ang disabled features niya is yung live chat, yung comment, reminder, notification. Ayan. Ang restricted features niya is yung highlight videos. Highlight videos create from a source video set as made for kids will have some restriction as the original. Kaya ma'am, nawawala yung yung live streaming mo. Live stream featuring minors. In order to better protect minors on YouTube, we do not allow children under age of 13 to live stream unless they are visibly accompanied by an adult. Channels not in compliance with this policy may lose their ability to live stream. Ganun po yun, ma'am. Kaya kailangan mong tanggalin din yun, ma'am. Oo nga. Sana nakinig. Ano niluluto mo dyan, Papa Yu? Ma'am Simply Ann, thank you nga po dyan kay Ma'am Simply Ann. Sir, di ko alam kung paano tanggalin, sir, yung account. O nga po, ma'am. Kasi nakaset for made for kids ka. Ayan. Wait lang, ma'am, mag-change account lang po ako, ma'am. Wait lang. I-login ko yung account mo dito sa akin. For the info ball, nakalagin yung sa akin dito. Kay Ma'am Grace. Ayan. And the settings. Kasi ma'am yung parent, meron ka kasi ma'am na parent settings, manage settings, ayan. Etong saan mo ba ito ma'am nilagay? Si Ma'am Winona Elise Villanueva. Ayan. Nakalagay kasi dito ma'am yun. Advanced settings. Account. Hanapin natin. Bakit kasi meron kang parents settings? Privacy. Sa privacy ba yan? Ay, saan ba yan makikita? Paano mo ba yun ma'am nilagay? Paano mo Paano mo ba yun ma'am ginawa na nailagay mo yun doon? Yung anak mo ma'am. Anak mo ba yun ma'am? Ma'am Grace. DJ Seabat Remix. Settings. Ano ba ito? Channel. Permission. Community. Saan ba yan makikita? Advanced settings.
May mga nakalink account ka ba dito? Girl, you are to me all that a woman should be. And I dedicate my life to you all. A love like yours is great. Paano kaya ni ma'am na ilagay yan? Ako din, papayudi rin ako, inom, nakakasama sa kalusugan yun, o diba? Sana all. Parang sa email ng anak ko, sir. Ayan. Yun, music na gagamitin sa LSOs, di ba makapiright? Okay lang naman po yun, sir, ang makapiright. Wala namang problema. Pero sir, wag na wag kang kukuha ng music. Guys, paalala lang ha. Wag na wag kayong kumuha ng original music na igagawin yung gagawin yung pang music background ninyo sa inyong live streaming, sa inyong silent live streaming. Ina-advise ko na kumuha kayo ng mga remix. Ayan. Ang remix guys na hahanapin nyo, yung mga maliliit pa lang yung views. Lalo kung kukuha kayo ng music sa YouTube, maghanap kayo talaga as in, i-screen nyo din yung pinaka maliliit lang yung views niya. Yung mga hindi viral ang kunin nyo ha. Yun ang kukunin nyo, mga remix, mga reggae, ayan. Kasi kapag ang totoong original music guys, ang ginawa ninyong background guys, maraming magka-copyright claim yan, especially kung merong mga company or kung merong mga studio na talagang mga big time na studio na nagmamayari ng kantang yan, nagagamitin nyo is mag-claim ha. Yun ang gagamitin nyo guys ha. Paalala lang. Parang sa email ng anak ko, sir. Sarap niyan. Jo Margel, konting liit ng baboy, sinigang na may puso ng saging. Behave, Sir Jo Margel. Bahala. Sir Meljo TV, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Meljo TV. Si Sir, Jumel Journey, diba? Yung mga pupoging lalaki nandito sa atin. Mega love shoutout naman dyan sa isa sa mga pupoging lalaki, guys. Diba? Si Sir, Jumel Journey, Jowa Ball. Diba? Hello naman dyan sa Jowa Ball. How to be pogi, sir? Sana sagutin ako. Kung paano maging pogi. Alam ko na ang sikreto ni Master Jeon Q. Papanoorin ko yon. At bibili rin ako sa Shopee bukas. Magpapapogi na rin tayo. Sana all. Wait lang ma'am, hanapin ko ma'am yung tawag dito. Paano mo ma'am nailagay yon? Close. Dito naman sa settings. Guys, dikitan nyo yan guys, si Sir Jumel Journey. Baka naman guys, oo nga. Padikit naman ako dyan guys. Yung mga hindi pa dyan kadikitan, mamigay tayo ng WH guys. Sino mang didikit dyan kay Jumel Journey? Sir Jumel, patype naman ako ng 0. Ayan, 0 lang. Road to grade 7 natin yan guys. 5 WH guys, mamigay tayo. Ayan. Bagahin uli natin yung ating ang ating tawag dito, computer. Nasira ata motherboard ng computer ko. Bibili ako ng motherboard. Paano kaya mo ma'am yun nagawa na ilagay your channel? Sir, wala ba tayong pasok ngayon? Si Sir Jumel Journey. Ayan. Basic info. Pagka-manage YouTube account, ano bang mayroon?
I'll always love you. Ma'am, pumunta ka ma'am sa may YouTube Kids profile ka kasi ma'am. Mag-sign in ka ma'am doon sa YouTube Kids mo. Doon sa homepage mo, meron na lock icon doon. I-tap mo yung settings ng lock icon. Yung under my kids, i-select mo yung profile na gusto mong i-delete. Ayan. Tapos i-enter mo yung password, then i-next mo. Tapos, yung top corner ng screen mo ma'am, merong more. Ayan. Tapos, i-tap mo yung delete this profile. Diba? Ganun. Nakuha ko din. As in. Meron Sir Idol 1 PM dito. Juts Uragon, ito na road to 1K na si Tuni. O, diba? Uy, road to 1K ka na. Sige. Winona Elise Villanueva. Ayan. Sir, ibigay ko sa iyo account ulit, sir. Ayan. Tuni Broncano, mega love shoutout naman dyan sa 1K. Ay, malapit na mag 1K. Ilan ka na ba, BB1. Ayan. Ilan ka na ba, Me. 918. Oy, kunti lang tayo, oy. 918. Sige. Oy, naubos ko na tong i-play. Oy, hindi ka na ano tawag dito? Board, hindi ka na hindi ka na silent live stream. Naubos ko na tong i-play. Sa isip ko'y yakap ka pa. Sa isip ko'y walang iba. Mananangin, ikaw ang kapiling. Kahit sa isip ko lang. Road to 1K. Lagayan muna natin. Submit. 00 board. Ayan, 00. Tamsak, sabi ni Ma'am Adel. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik din natin na kaibigan. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Adel. Kumusta naman yung kagabi? Ma'am Adel, di ba nawala ka? Tapos, nung bumalik ako sa computer ko, naka-live si Harlem O. O, di ba? Sa Facebook, tsaka sa sa YouTube. O, doon naman ako kay Wala rin si Papa Yu kagabi. Papa Yu, wala kang live stream kagabi. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Ayun. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Ito guys, 00 road to 1,000. Baka naman guys. Oo. Ilang oras na lang ba ako? 15 more minutes na lang ako. Hindi nakakayanin ata board. Bukas na lang board. Jutsuron, bukas natin push pag-graduate din si Tony. Pang-stack muna. Sige, bukas na lang board. Sa'yo ko ibigay lahat yung Sir, delete ko na lang ba channel? Ma'am, wag mong i-delete ma'am yung channel, ma'am. Wag mong i-delete ma'am. Yan ang malaking pagkakamaling gagawin mo, ma'am. Bago mo ma'am tanggalin, mo na lang ma'am. Kailangan muna nating gawin ma'am na tanggalin yung channel na nakalink na yan sa iyo. O wag mong i-delete ma'am. Kapag ganito ma'am. Mag-sign in ka sa YouTube Kids. Ayan, mag-sign in ka doon ma'am sa YouTube Kids mo kasi yan ang naka-YouTube Kids mo. Pagdating mo ma'am sa homepage mo, may lock icon doon sa may nakita kang lock icon sa taas ba 'yon? Sa taas, lock icon. I-click mo yung lock icon ma'am, tapos may makita kang bababa, settings. May settings doon. Tapos makikita mo sa under my kids, mag-select ka ng profile, isi-select mo yung profile ng yung account na yan, ma'am, na gusto mong i-delete. Ayan. Tapos i-click mo yung account na yan, hihingan ka ng password nun. Tapos i-next mo lang, pagkatapos mo ilagay yung password, i-next mo. At the top corner of your screen, meron pang more. Ayan. Tapos tap delete this profile. Ganun po. Oo. Bago mo i-delete ma'am, huwag mong i-delete. Tatanggalin mo lang ma'am yung pagkakalink sa yung account. Bukas na lang board. Ayan, bukas ipangista mo muna ng konti. Tapos bukas simula.
Guys, yung nakapin sa taas, guys, patamsak naman. Sige na, maluoy mo. Ayan. At bibili ako nito. Oo nga. Sikreto to ng mga pupuging lalaki sa balat ng tinalupan. Kabili nga. Oo nga. Bukas, free shipping. Titri dati rin tamsak mo. Sige, noted ba? Noted. Kita. Ay, nakatamsak na pala na ako doon. So, Margel, it's the acronym of Mega Love Shoutout. Done na yan. Kita. Eto, 0-0 guys. Bukas nyo na guys, dikitan muna si board. I-reserve nyo na lang guys bukas. Bukas gagraduate sa atin si board. Yun yung gagawin kong Yun ang aking gawing tawag dito. Yun ang gawin kong title, graduation ni board, diba? Ni Tony Brungcano. Dansa nakapinpul pa ka-idol. Sabi ni Sir Meljo TV, sweetie lady, minahal kita host ura, oy. O yun. Thank you naman po dyan, ma'am. I love you too. Diba? Out po muna ako, host. Thank you po. Keep safe all. Ayan. Guys, magtamsa kayo guys. T1 hanggang T10. Sige na. Sayang naman. Maka 10 hours kayo. Kratz gameplay. Sige. Sana nakuha mo Kratz gameplay. Yung bago ka mag-out, subukan mong kasi bibigyan ka pa ng 24 hours para i-register yung account mo sa live streaming. Gawin mo ngayon, tapos i-install mo, tapos mag-attempt ka ng mag-live stream. Saan ka, Pogi? Saan ka? Para tawag dito. Sir Meljo TV, ayan din sa nakapin. Sir, bigyan kita Sir Jomel Journey. Bigyan kita sir ng 1WH sir, 1WH. Nagkaroon to ng 25WH. Hindi ko pa natapos yung 25WH ni Sir Jomel Journey sa akin. Andito uli. Ma'am Hana Patadon, thank you naman po dyan siya. Host or play mo ako, Ayan. Sige ma'am. Meron ka naman na playlist sa akin talaga. Pati nga si Erich 101, akala mo lang, wala. Kaso ayaw na akong dalawin nun, galit yun sa akin. Andito uli. Ayan. Mega love shoutout kapatid sa... bebe? Hindi. Mega love shoutout, ayan. Sabi ni Sir Meljo TV. Si Sir Meljo, Sir, naputol yung 24 hours na ibibigay ko sa iyo. Naputol siguro mga 20 hours. May utang ata ako sa iyo mga 5 hours. Huwag ka mag-alala, sir. Si Ma'am Hana Patado, nilaman WH mo, ma'am. Ang dami kong playlist dito. Nasira pa yung isang computer. Baka motherboard. Oo naman, thanks host Ora. Ayan. Okay lang yan, Sir Idol. 1K plus panid ko. Ayan. 1K plus na lang pala. Mabilis na lang yan, Ma'am Hana Tatada. Hana Tatada. 1K plus pa ang kulang. I-take note ko nga, ma'am. Pagkatapos ni Sir Joel's Finest, antayin mo lang, ma'am, malapit na lang, 200 na lang naman kay Sir Joel's Finest kasi ipinul ko kay Sir Joel's Finest para mabilis na yan. Tulungan ko rin ikaw, Ma'am Hana Patada. And si Sir Master John Q, damihan mo lang, sir. Ayan, damihan mo lang, tulungan ko rin ikaw. Sino pa ba? Si Kratz Gameplay. Pero kung ako sa inyo guys, take my advice, pwede kayo mag-silent live streaming. Pero sabi ko nga sa inyo guys, kung yun talaga ang gusto nyo na ang title niya ay silent live streaming,
ayoko mangialam sa inyo. Pero kung ako sa inyo guys, maraming pwedeng maging title. Wag na wag kayo magta-title ng silent live streaming. Pero sabi ko nga sa inyo guys, almost everyday nagsasabi ako sa inyo na at the end of the day, kayo pa rin ang masusunod sa inyong channel. Pero at the end of the day, bago nyo ma-finalize ang inyong decision, take my advice, wag na wag kayo maglalagay ng title na silent live streaming. Marami kayong title na pwedeng ilagay nyo dyan, lumayas yung tao dito, oy. Oo nga. Kaya wag maingay, ganun. Parang ganun lang. Marami. Kasi may nabasa ako sa forum na baka tanggalin lahat yan. Pero anyway, sabi ko nga ayoko mangialam guys kasi hindi pa naman, wala pa naman yan sa community policy. Nasa forum lang naman. Matagal ang pinag-uusapan yan, last year pa yan, pero mukhang gagawing policy kasi. Ang silent live streaming is not na title at saka thumbnail. Ayan, thumbnail, ganun. Sino pa ba? Ma'am Risa na nasa harang daw. Uy, mega love shoutout na dyan sa bago lang natin na kaibigan, si Ma'am Risa, na nabibigyan ko ng kanyang moderator function also. Ma'am Risa, magandang gabi naman po dyan sa iyo. Welcome back po. Ay, welcome po ma'am sa aking live streaming. Nasa harang daw si Ma'am Risa. Ayun. Uy, pwede ka ba mag-live stream ngayon? Sorry, slow ako. Sabi ni Ma'am Winona Elis Villanueva. Bakit ma'am? Ano nangyari? Tapos Sir Meljo TV, ayan. Damihan mo pa sir yung mo, pero tiba-tiba yung playlist ko dito. Ang dami. Maganda mag-play pagka mga 10 hours, 20 hours, 40 hours, mga ganun. Kasi maraming i-play all ko lang yung sa video. Hindi ako guys nagpi-play ng playlist nyo ha. Pumupunta ako ng video, i-play all ko lahat ng video nyo. Bahala na si Batman kung ilan. Wala pa naman akong pakialam kahit na ilan yung oras na na-play ko. Oo nga. Basta matutulog ako. Oo nga. Harang, sabi naman buhay. Deep free. Ayan. Ito guys, padikit naman ako guys. Poging-pogi yan guys, taga Norway. Pala yung naghahanap ay, sino ba yung sino ba yung nag-leave ng comment doon sa aking isa sa aking streaming na humihingi ng aking Facebook account. Yung humihingi ng aking Facebook account pala kung nandito man sa akin. Ayan. Ito ang aking Facebook account, guys. Yan ang aking original Facebook account. Yan. May itatanong daw. Ayan, kung nandito ka man sa akin. Ayan. Kasi hindi ko pwedeng i-post guys sa sa comment section ang aking Facebook account. Sakdan Lud sabi ni Sain Liam. Magandang gabi din dyan guys, Sain Liam. All the way from Japan pa yan guys, si Sir Sain Liam. Kasama yan ni Sir parehas yan guys ni Sir Sir tawag dito, Aldrin Gandesa. Na nasa Japan. Oy, bakit 99 na naman yan? Oy! Kaya talaga graduate ni Sain Liam. Oy, thumbs at iwang bakas. Ayan. Ilang minutes na lang. 8 o'clock yan, di ba, sir? Patamsak naman, guys. Patamsak sa nakapin. Ayan. 48 minutes more. Kami nila Harlem ang magbubomba kasi si Pri hindi ata mag-live stream ngayon kasi maagang nag-live stream guys si Pri, alas 3. Ayan, nag-live stream si Pri. Lagas. Pri, pahingi naman ako Pri ng isa mo dyan kay Sir Sain Liam. Sige na Pri. Nalagas na naman. Work mode na ako, Sir Idol. Salamat always. Sir Meljo, ayun. Always welcome po. Ayun. Tawag dito. Ingat-ingat, sir, sa sa pagtatrabaho. Nawala na si Sir Daman Lalakbay. Ano kaya kung dinikitan nun si
na magkapiling Sino na ba yan? Si Kratz Gameplay. mo na sa'kin ay nagmamahal na buong tapat nangakong akin lamang pag-ibig na wagas Ay, ang siyang naramdaman yan ay nagmumula sa'yo sa puso ko at kapwa ay hindi magbabago. Harlem mo, haba harang sabi ni Ma'am Risa. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Risa, na nasa harang pa daw. Oo nga. Skip mo na yan, ma'am. Ito guys, si Harlem mo, schedule live streaming. Pagkatapos ng aking live streaming guys, ilan na lang ba? 4 minutes more na lang. Ayun. Ang aga ko kasi guys, mag 2 hours na rin naman ako. At magluto din ako. Mukhang wala pa akong mukhang wala kaming pagkain ngayon. Kaya magluluto muna ako. Ilang minutes na lang ako? 5 more minutes. 5 more minutes. Ayan. Sir Master John Q, punta ako doon kay Harlem O. Nandito naman yung yung nandito naman sa akin lahat ng inyong mga lahat ng inyong mga premiere. Luto ako pinakas na tuyo. Anong pinakas na tuyo? Harlem O? Oo, magsimula ka na Harlem O. Naka 2 hours na naman ako. Magluluto din ako. Mukhang wala akong pagkain ngayon. Ako magluluto. Gusto, sabi ko ako kasi magluto mamaya. Ngayon pala. Bombahin namin si Master Jeon Q dito kay Harlem O. Tuyo boss isda yung binilad. Update Sir Aura 383. WH po this moment as per YT. Monetization. Wow. Oo nga. Sige. Ilan na lang ba? 3,803. Nasa 197 na lang. 197 na lang. Oo, mabilis na lang yan. Pa-shoutout sa Saber user boss. Mega love shoutout naman po dyan sa Saber user. Si Mike. Ayan, Mike. Wag lang maban. Wag niyong ibaban si Saber. Pagka kasama nyo ha. Wag niyong ibaban. ML time na ba boss? Kakain muna kami. Magluto muna ako. Masarap siguro mag-ML. May isang kana Red Horse parang may Red Horse daw. Tinignan ako ni Ma. Ano kaya to? Ulo. Ayun, sa headset pala. Ulo, ano ba to? T10. Patamsak naman. Dito ako, boss, kina Primo. May ginagawa pa ako, oy. Sir Aldrin, T5. Patamsak naman ako, guys. Oy, wala pa kayong kunti lang yung nagtamsak, guys. Sige na. Sayang naman ang playlist ko. I-playlist ko na lang to sila Ma'am Hana Patadan, sila Jumel Journey, sila Jepson, Joe Margel, Ma'am Maylene, Joel's Finest, si Ma'am Grace, ayan. Pero open ko lang. Sige. Mag-ano ka na, Harley? Mag-ano na ako? Mag 2 hours na din naman ako. Paano po nare-remove? Siya na lang ang ibigin mo. Nagkikita ko sa'yo, nagmamakaawa. Pwede lang lahat sa akin, wag lang siya.
Sige. Permission to leave na po, sir. Thank you so much to you, sir, and to all who supported me. Ayan. Always welcome, sir. Pahinga ka na, sir. Pahinga ka. Mukhang maaga ka pa naman. Oy. Sir, wag mo nang sir. Tawag dito. Huwag mo nang i-silent live stream. Mag-live stream ka na, sir. Yung at least mga mga 100 hours na lang, sir. Mag-live stream ka na at least 2 hours para merong mukha naman talaga. Updated na, merong facial views naman yan sa yung updated na. Ayan. Na merong at least nagsasalita ka, nagla-live stream ka kasi. Konting kwentuhan. Huwag mong sagarin na tapusin mo ng silent live streaming. Oy, sir. Oo nga. Tapos mag-StreamYard ka, aakyat kami. Oo nga. Ano pa ba? Si Harlem, ka na? Asa na ba yun? Na ba? Ilipat ko kayo guys kay Harlem, Ilipat ko kayo guys kay Harlem, Sir, shy po ako. Tawag dito? Sir, mag-StreamYard ka. Tapos, paakyatin mo kami. Sige na, akyat kami ni Pri. Ako pala yung loading boy. Oo nga. Ilipat ko kayo dito guys kay Harlem. Ayan. Harlem, magsimula ka na ba? Magluto din ako guys, magluto. Sa titig mo kaya baby, ikaw ang gusto pag baby dyan sa piling mo. Lipat na lang kayo guys kay Harlem. Ayan. Mag-end na rin ako. Ako po guys ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng... Oo nga pre, ikaw yung hindi ka ba mag-live stream pre? Mukhang hindi. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And lipat kayo guys kay Harlem. And maya-mayang gabi guys, alas 10. Ayan, alas 10 guys ng gabi. Huwag niyong kakalimutan si Ma'am Adel Sulit. And si Sir Joel Spines nagsisimula ng madaling araw. Si Harlem nahuli ko kahapon habang magdamag ko na lang yung aking laptop kay Sir Joel Spines. Kaso natanggal din sir, kaya minsan hindi na ako nakakapunta kay Sir Joel Spines na silent live streaming. Piniplay ko na lang si Sir Joel. Ayan. Mga what time po kaya pwede sir, at least mga alas 2 ng hapon or alas 3 ng hapon sir. Mga ganon. Kung available ka sir, mag-live stream ka sir. At least 1 hour, 2 hour. Ganon. Tapos na akong mag-live. Oo nga. Lipat kayo dito guys. Mga alas 2, alas 3 sir. Ganon. Hindi pa ata Mag-end na rin ako guys. Mag-end na ako ha. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Okay po, noted sir. Thank you so much po sa support. Always welcome po sir. Always welcome po kayong lahat. Ako ang inyong lingkod guys, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang masaganang gabi, mapayapang gabi sa inyong lahat. Diba? I love you all. Tipong madilim ng mundo ang nagkakakulay. Handa kang pakisamahan ng pangabang buhay at handa ka pa rin tabilin ng sa hukay. Kaya wag na